Hi, welcome to Feel Korean TV. Today, we will talk about routine and non-routine problems in mathematics. Ginawa ko po ang video nito para sa mga guru upang mabigyang pansin natin ang paggawa ng routine and non-routine problems sa mathematics dahil ito ay learning competency na kailangang ituro mula grade 1 at kailangang pagtuunang pansin. Alam ko po na ang mga guro ay magagaling gumawa ng word problems. At marami na rin po yung expert na sa pagawa ng routine and non-routine problems. Pero meron din namang mga guro na medyo hindi aware kung routine o non-routine problems yung naibibigay sa mga bata. Lalong-lalo na yung mga baguhan. Kaya naman, ginawa ko ito para makatulong na maging aware ang guro sa types of problems na ginagawa niya sa araw-araw. Nang sa gayon, maging confident tayo na naituturo natin ang learning competency na ito sa mga bata ng maayos. At syempre, mangyayari yan kung alam natin ang pagkakaiba ng routine and non-routine problems. At yan ang aalamin natin sa video ito. Kasama na rin ng mga example sa routine and non-routine problems. Let's start in routine problem solving. From the curricular point of view, routine problem solving involves at least one of the four arithmetic operations and or ratio to solve the problems that are practical in nature. Routine problem solving concerns to a large degree the kind of problem solving that serves a socially useful function. that has immediate and future payoff routine problem solving is a type of problem with an immediate solution so dito sa routine problem solving kaagad na figure out yung method na gagawin o yung paraan na gagawin para makuha yung answer alam kaagad kung anong operation ang gagamitin at paano ito i-solve Now, let's proceed to non routine problem. Non routine problem is any complex problem that requires some degree of creativity and originality to solve the problem. Non routine problems typically do not have an immediately apparent strategy for solving them. Oftentimes, Non routine problems can be solved in multiple ways. Some strategies in solving non routine problems are draw a picture or diagram, make an organized list, make a table, solve a simpler related problem, find a pattern, guess and check or the trial and error, act out a problem, work backward, write an equation. use manipulatives, break it into parts, and use logical reasoning. Okay, tingnan natin yung pagkakaiba ng dalawa sa table na ito. Routine questions, non-routine questions. Routine questions do not require students to use HOTS or higher order thinking skills. Use clear procedures. While non-routine questions require HOTS increase the reasoning ability use answers and procedures that are not immediately clear encourage more than one solution and strategy expect more than one answer challenge thinking skills produce creative and innovative students require solutions that are more than simply making decisions and choosing mathematical operations require suitable amount of time to solve encourage group discussion in finding the right solution Ngayon naman tingnan natin yung mga examples In routine problems here are the examples first What is the remainder when 5,463 is divided by 5? So, napakadaling isolve ng mga bata. Alam nila kagad na, magdivide sila. Number 2. Miss Cruz has 9 red papers and 7 blue papers. She will cut each into 6 equal pieces. How many pieces of colored papers will she have then? Dalawang operations yung gagamitin dito pero madali pa rin madetect kung ano yung gagawin para masolve yung problem. Number three, Rona has 7 and one half meters of string and Rika has 5 and one fourth meters of string. How many meters of string they have all together? There are 6,000 pupils and 240 teachers in a school. What is the teacher-pupil ratio? napakadaling isolve nito sa mga bata dahil alam nila na ratio ang gagamitin nila. Number 5, a meter of cloth costs 78 pesos and 50 centavos. How much will 2.5 meters cost? Ngayon, dito naman tayo sa non-routine problems. Number 1, there are 18 animals in the pet store. Some are birds and some are dogs. There are 50 legs in all. How many birds and how many dogs are there? Dito sa problem na ito, mag-iisip ang mga bata kung anong gagawin nila para masolve yung problem. Dahil hindi lamang ito uh, for fundamental operations yung gagamitin nila dito. Pwede silang mag-draw, pwede silang gumawa ng table. Number Two, the grade 5 pupils are going on a field trip. If each bus takes 45 pupils, there will be an excess of 10 pupils who will not be able to board the bus. If each bus takes 50 pupils, there will be an extra bus. How many buses is the school hiring? Sa problem na ito, hindi clear kung anong solusyon o strategy ang gagamitin para makuha yung answer. Number 3. What number am I? I am a 3-digit number. My tens digit is less than one I am divisible by 5. My units digit is less than the hundred digit. I am divisible by 3. Dito naman mag-iisip ang mga bata maghuhula sila. So, mag-guess and check or trial and error. Number four, a number is divided by three-fourths of it. Then, the quotient is multiplied by half of the original number. The product equals 64. What is three-fourths of the number? Number 5, if the four-digit number 2a9b is divisible by both 9 and 4, what are the possible values of a? Hanggang dito na lamang po yung maisishare ko sa inyo. Sana po makatulong ito sa inyo na makagawa ng problems both in routine and non-routine problems para sa mga bata. Thank you so much for watching. Please subscribe in our channel para po magkaroon kayo ng maraming video lessons na pwedeng gamitin audio-visual materials sa, sa klase. And then, pag nakasubscribe po kayo, i-click po ninyo yung notification bell para updated kayo sa bagong video ng upload namin. See you next time and God bless.